everyone, welcome back to my channel. It's just me and I'm back with another vlog. So this is just a normal day for me. I decided to color my hair. Yeah, so I bought this. I'm going to show you guys. Normal day, just doing nothing. Okay, so this is the thing. Let's just open it. Actually, meron siyang minutes dito na talaga. So like 15 minutes and 30 minutes. I think I'm gonna go for, I don't know, 15 maybe. So kung black yung hair mo, ito yung 15 minutes. Then this will be the 30 minutes. Pero kung brown yung hair mo, this will be what it looks like for 15 minutes and 30 minutes. And what color is this? Clear brown, I think. Clear brown. And ito siya. Actually, plan ko mag-gray. Kaso, tinatamad ko. Kasi, to achieve the gray color, you have to bleach your hair yellow, blonde first, then after a week, color, bili kayo ng color ash. Tsaka siya mag-iiba yung kulay. So, let's open. This is the brush. Then we have this bleach cream. Wow. Love green. We have some gloves inside. What is this? Powder. Powder. And this one. This is Bleach Developer. Yeah, fun fact lang. I've tried this color before and I look good. So, yung mga kulay ko na naman po, it's either yellow, blonde, yellow, or clear brown. Parang ito, yun nasa center, yan. Yan yung mga color na tinatry ko. So, paano ba siya? Meron siyang steps dito kung paano siya ihalo. So, first we have gloves, and then this one, and then this, oops, and then this bleach cream and the powder. Pero first time ko yung powder, so okay. So may steps dito, guys. So kahit hindi nyo siya mabasa, ako hindi ko naman nababasa to, meron naman silang pictures dito. Just follow the pictures. Ayan. So let's do this. And etong kalta na to, nagagamit pa rin siya to mix this. Meron siyang eto, ayan. Meron siyang, pwede siyang butasan para ilagay ito. It's a good packaging. Okay. So, tapos nalagay mo ito. Ganyan. Then, ihalin natin siya. Yan. So, medyo mahina yung boses ko kasi natutulog kasi si boyfriend. Ito, chicho. Let's open this. Next is the powder. Put the powder, then shake. Okay, so put the powder down. May bukasan siya. Pinakang gusto ko talaga sa Japan, yung mga products na meron talaga siyang direction kung like ito. Yan, may nakalagay na open. Para madali lang siyang buksan. Yan, right. Na-amaze lang ako. I'm gonna die. Get then shake down.
Wala na sinabi kung ilang minutes siya. 30 seconds. Okay. 30 seconds na kayo. Char. Ayan. That's 30 seconds. Open ulit natin. Then, lagay natin itong bleach cream. So, ito din, maganda dito. Mayroon silang bukasan. So, pag binuksan mo siya, ayan, nakaseal siya. Tapos, itong takip na to, ito yung pambubukas mo. Diba? Ito yung pagbukas. Then, ito niya, merong matulis. Ito yung gagamitin mo pambukas. Oh. Yes, ayan, bukas na siya. Nagsama siguro. Then, halo lang natin siya. Actually, it's been a long time since nagpakulay ako ng buhok kasi parang I want it to be simple muna. Since sabi ko na-miss ko yung magkulay ng buhok. So, why not magkulay ulit? Tapos shake natin siya ulit for 50 seconds. So, yung pag-shake guys is ito, hindi pwede yung ganon. Kasi, awan ko, yun yung napatulo dito. So, i-follow na lang natin siya. Yeah, I got your letter. Yeah, I'm doing better. It's so good to know ya. Ooh, cool. Tapos, hindi na natin ito gagamitin. Ito na yung gagamitin natin. So, ipapress lang natin ito tapos lalabas siya dito. So, before we start, konti na natin yung ililigpit na. Kunin natin yung gloves. Actually, meron din silang dito English direction. Oh, yes! Meron silang conditioner. Conditioner shampoo. Conditioner, okay. So, meron silang conditioner, guys. Ay, wala na siyang English. Wala na siyang English. Yan, so nakakapit dito yung gloves niya. Itong malinaw niya. Ito yung gloves na gagamitin natin. Yan. Yung isa. Ganda, no? So, meron akong salamin dito. Okay. So, what I'm gonna do is, I'm gonna put it in. Medyo mag-shirtless lang ako kasi ayokong matumihan yung damit ko. I love this damit of mine. It feels so better. Yeah, I'm doing better. It's to know your blood. Down the bones. Let's start. So, gagawin natin, maglagay natin sa hair. At ubusin natin ito siya. So, tagal ko na hindi ko nakakit nito. Ay, kita niyo ba? Yan. Hindi ko alam kung matapang na siya kasi minsan masakit sa skull kasi ganito. Matapang, Diyos ko. Kaya siyang lakas sa skull kasi yung sa sa balakubak, dun siya masakit siya dun. Shit. Dapat pala nagpagupit muna ako. Mawala lang isa. Be careful lang guys kasi matapang to siya pagka minsan nagkakakulay yung forehead pagka hindi siya maayos na. Pero since wala lang tayong magagawa kasi wala tayo sa salon. Actually gusto ko talaga i-try yung like purple or blue minsan. Pero parang ang hassle gawin. Like hindi ko alam kung anong combination na pwede dun. Wow.
Di siya. Shit. Oh, cool. So, i-brush ko naman. Naku, malalagyan tong jogging pants ko. Shit. Since hindi ko makita yung likod, lagay na lang tayo dito sa hands. Shit, hindi ko makita yung likod talaga. Ito yung mahirap eh. Ang bahala na. Magkakulay yung tenga. Basta matatanggal naman siya yung mga I don't know kung gano'n siya katagal. Pero minsan maabot siya ng isang linggo. Hindi ko makita. Ito ang pinaka, pinaka mahirap kasi hindi mo makikita yun sa likod. So, nung mga nagkukulay ako before, pinipicturean ko siya after. Tapos, nakikita ko hindi siya pantay. Ang hati, shit. Oh, fuck. Ouch, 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 ouch. Mahapli siya, guys, promise. So, expected ko na to na hindi na naman siya pantay kasi gano'n naman talaga. Merong part na sobrang nagkulay. Meron ding part na hindi siya pantay na kulay. And that's okay. Okay pa rin naman siya tignan after. Bakit ang ganda yung papasok niya? Yan, so ito yung sinasabi ko. Yan. Magkukulay na sobrang like something brown or yellowish pagdating sa skin. So, wala na tayong magagawa dyan. Andiyan na yan. Ano pala? Kanina, kumakain ako ng samyang kasi nagka-crave ako. Kaya kong kumain ng maanghang. Pero kasi ang trick ko dun is hindi ko inuubos yung sauce. Like, konti lang yung kinukuha ko. Tapos, kaya ko kayong kumain ng maanghang. Shit, uubusin ko pa ito. How do I look? Kwento ko lang last week, nagka-breakouts ako. Sobrang lala. Like, nakaka-stress siya. Na-scam pala ako last week pa yun. Or 2 weeks ago. Huwag kayong basta-basta magtitiwala. Lalo na pagka social media. Na, kunwari, may i-offer sila sa'yo na skincare, ganyan. And, what's best for you to do is to research about the product. Kung nag-exist ba siya or kung talaga ba siya legit siya na may nabibiling ka doon sa ibang store. Kasi ako sinearch ko sa YouTube pero isa lang yun lumabas, parang accounting advertisement lang, 2 minutes lang yata yun. So sabi ko, okay, so meron siya. So ngayon umorder ako sa kanya, naka-promo daw. Buti na naka-promo kasi mas mura. Kumuha ko ng isa. And, nung nakuha ko na siya, kasi diba minsan yung mga sales stock, ang galing ng sales stock, talagang, maano ka talaga, mapapakuha ka ng products nila. So, ang nangyari is, ayan, sinales stock ako. Tapos, sabi ko, okay, why not? Kasi parang, kailangan ko kasi ng whitening eh. May mga pimple marks ako na natitira. Ayan, marami. So, ito na yung problem ko masyado. Pimple marks. So, ngayon, sabi niya, 1 linggo lang daw, mawawala na siya. Sabi ko, sige, try ko. Okay sana eh. Nung unang gamit ko, okay siya. Pero napansin ko, may mga parts naging okay. Tapos, nagkaka-pimples ako and hindi siya agad-agad na natatanggal. So, parang itong nasa nose ko. Ayan, may natira pa siya kasi during yung ginagamit ko yung product na yun, hindi siya natatanggal. Like, parang lumalakas, nagkakanana siya. Yung like before ko na problem, issue ko sa pimples ko, ganun yung nangyayari. So, ngayon,
Hindi ko siya minessage nung natanggap ko na yung product kasi sabi niya, message mo ako after 1 week. So, hindi ko siya minessage. Nung mag-go 1 week na, minessage ko sa Viber. Hindi na kami friend, hindi ko na siya makontak. So, yun pala yung style nila is papa-ordering ka nila. Tapos, hindi mo na lang malalaman. Hindi ka na pala nila contacts. Iba talaga ang scam ngayon. Nakakainis. Magtatanong pa naman ako kung normal lang bang ganito. So, hindi ko na lang siya hinanap kasi ang hirap hanapin eh. Pero nasa Pilipinas yun kasi yung number niya nagamit Philippine number. Hindi naman siya add. So, ngayon, ginagamit ko pa rin yung product pero hindi na sa mukha. Dito na sa side ng ng legs ko kasi meron akong mga dark parang bakas ng kinamot. Kasi pag nasa Japan ka, yung balat mo every season nag-i-stretch, nag-iiba. Kasi nga, pagka winter, nangangati ka, nagtatry. Tapos pag kinamot mo siya, pag hindi mo siya kinamot, nangingitim siya. Pag summer naman, walang ganun. So, naninibago din yung balat ko kahit na medyo matagal-tagal na ako dito. So, feeling ko okay na to. Meron pa siya. Shit. Lagyan ko dito. Kita ba siya? Sana pumantay siya ng konti. Kahit konti lang. Hindi ko na kayo pipilitin. Basta, pumantay lang kayo ng konti. And super effective pala yung product na yun. Hindi siya sa mukha effective. Sa skin siya. Like, kung meron ka mga dark spots or yung mga peklat-peklat, nahi-heal siya. Unti-unti. So, maganda naman siya na. Ayan. So, I think okay na to siya. So, may natira pa siya konti na lang. Medyo matagal na ako hindi nag-kulay ulit. So, excited ako kung ano magiging. Ito na lang gamitin kong pangbalot sa akin. Okay din naman ito. Ew. Paano ito? Ayan. So, I'll be right back. So, I will be right back later. See you later. So, this is the final. This is the result. It's great. Actually, it's great. Sorry for the noise. I'm doing laundry. No, the washing machine is doing the laundry. So this is the final look. I don't know, but there are like parts that are a little bit brown, like in this part. Yeah. So blonde. Ito natin yung likod niya. Medyo basa pa siya, so I love the result so much. Okay. So guys, that is my vlog dyeing my hair. Wanted to share it. Well, actually, noon ko pa siya gustong i-try na i-video kasi
gusto ko makita ng mga pinsan ko din yung itsura ng pampakuri ng buhok dito sa Japan. And finally, I did it. So, that's it. Not so important at all. Just wanted to share you my experience. Again, dyeing my hair. It looks good actually. Cool. Sorry for the noise. So, naingay na yung washing machine. So, that's all. That's it for today's video, guys. So, if you want to see more content of me doing vlog, I do reaction videos too. So, you can subscribe to my channel. Follow me on all my social media accounts. I will be putting the link in the description box below. And yeah, see you again next time. Bye.